Humarang ang mga kaanak ng dalawang suspect na target ng buy-bust operation kaya hindi agad makapasok ang mga pulis sa bahay na ito sa Barangay Kaligayahan, Quezon City. Kayo, kasama ba kayo dito? Hindi agad naaresto ang target na katransaksyon ng pulis sa tumayong buyer dahil nakialam ang mga kaanak na may mga bitbit pang mga bata. Maya-maya, isa-isa nang naglabasa ng mga kaanak, kabilang ang buntis na ito. At sandamakmak na batang nakiharang sa pag-aresto. Ang babaeng ito, inakalang kasama ang kanyang anak sa naaresto, kaya hinimatay. Nahimasmasan lang siya nang malamang walang kasamang kaanak niya sa mga inaresto. Wala po. Nagkaroon tayo ng konting delay dahil sa ginawang obstruction ng pamilya ng mga suspect. Medyo nagharang tapos may mga bata pa. Natural na ginagawa nila yun parang makaano ng atensyon. Kahit na antala ang operasyon, nasukol pa rin ang mga suspect na sina Jonilo Sales alias Jonilo at Chris Dan Eusebio alias Kuntil. 5 plastic ng shabu ang na-recover sa mga suspect. Isa po yung taga-deliver ng paninda po, droga. Magamit lang po ako siya. Dami nga lang po ako dito. 2 tao rin ang naaresto sa buy-bust operation sa Geronimo Compound sa Barangay Santa Monica. 5 plastic ng shabu ang na-recover sa target ng buy-bust sa si Jonathan Maliwat alias Apat. Nakunan din ang plastic na may shabu ang umunoy scorer niya na si Alejandro de la Cruz. Tumanggi magbigay ng pahayag ang dalawang suspect. Itong si alias Apat, talamak na tulak to ng Geronimo. Pero nung kasagsagan ng ating kampanya laban sa droga, umalis to ng Geronimo at nagtago. Paminsan-minsan, dumarating sa dyan, nagbabagsak ng droga. Sinampa na ang 4 na suspect ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Cesar Apolinario, GMA News.